Hi guys! Pupunta tayo ngayon sa Villaggio and this is my first time to wear or use my DJI OM05. So it comes with a bag. So ito po yung nasa loob niya. Yan. So na-assemble ko na po siya kanina. So ito for tripod. At may stand po siya at ito po yung screw niya. Pwede yan dito. Yan po nilalagay niyan. Ito, pwede nyo nilagay dyan. Kung ayaw nyo naman tanggalin nyo. Tapos ito, extendable siya. Yun. Extendable. Ang OM4, wala po siyang extension. Ang OM5, mayroon. Ayan. Okay. So ito kanina, na-fold ko na. Papakita ko lang sa inyo guys kung paano i-fold. Wait, patayin muna natin to. Yun. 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 Ganito po yung pag-fold niyan. Yan. Kaya very handy po siya pag nilagay natin sa bag. Pwede na travel to. So yan. And then pag open natin ganito, slowly, ganyan. So 360 po ito. Okay. And eto, yun. Dito po natin ilalagay ang ating phone. Eto, very magnetic. Oh, very magnetic. Magnetic po yan. Hindi yan basta-basta mahuhulog. And, saan ba? Nahuhulog ang phone. So, ang paglagay nito, dito sa phone, make sure na itong icon na to, kita nyo yan guys, yan, is malapit doon sa camera ng phone ninyo guys. Okay? Ito yung camera ng phone ko, so dapat ilalagay ko ito dito. Yun. And then extendable. Yan. Lalagay lang natin dito. Yun. Dito basta-basta mahulog. Yan. Naka-attach na rin siya guys. And ito naman, magnetic siya pero hindi rin basta-basta idikit niyan. Dapat itong linya na to is nandito to. Sa side na to. Ayan kung makikita nyo. Yun. So, dapat diba? Napakaano niya. So, makikita nyo yung arrow dyan. Arrow na maliit, tsaka arrow doon. Harap sila. Kahit anong gawin nyo guys, hindi yan mahuhulog. Very, very strong yung pagkakahold yung magnet niya. So, start na natin. Ito, left and right ang mga functions. Ganyan. Ito, yun sa rotation niya, up and down, ganyan. Ito yung video, double click. Kung gusto nyo mag-swap ng photo and video, ito naman, orientation or landscape. Click, ganyan. Ito yung zoom. Ano pa? Zoom in. May ano rin dito. Ito yung pang zoom in, zoom out pala. Ito naman. Try na lang natin guys ha. So, let's start. Nakakabit na natin lahat. And on na natin. So, make sure na may naka-charge to. And naka-download po kayo sa DJI OM5 na applications. Papakita ko yan mamaya yan dito. Wait, so, pakita ko yung ginownload ko. And make sure din na naka-on yung Bluetooth nyo, guys. So, yung DJI OM. So, yan, yung DJI OM na app na naka-download siya. Right? So, marami rin kayo pagpipilian. And, the best thing is, yung mga video nyo, i-click nyo lang po yung nakasave automatically dito sa phone. So, mamili na lang kayo dito kung ano yung template na gagamitin nyo para sa mga video nyo. So, try natin yan later on. So, okay. So, let's start. I-on na natin yan, guys. Yun. Ka-on na siya. O, diba? And, let's start. Up. Ayan, naka-video na yan. Down. Rotation. Rotation. Yan, o. Tignan nyo yan. O, nagro-rotate siya. Kinokontrol ko lang yung up-down niya. So, ang kagandahan din nito guys is may sensor siya. Hindi mo na kailangan na ilipat-lipat yung kamay mo kasi kung saan direction ka, doon magfa-follow siya. May sensor din to ng kamay-kamay, ganyan-ganyan mo lang. Is, ayan, tignan po to. So, let's click this button. Press para, yan. O, nakita nyo yon sa photo niya? O, diba? Yan yung photo. So, long press mo naman para sa video. Oh. Yan, naka-video na yan guys. So, start na natin dito.
Photo pa rin. Paano kaya? Ayan. Yan na yung video. Tapos, umpisahan na natin. O yun. So, nag-i-start na yan na mag-video, guys. Tapos, kung gusto natin naman na iharap, double click lang natin. O yan, maakyat na siya. So, o yun. Yan yung sinasabi ko na orientation or landscape. So, pwede nyo double click yan dito, diba? Napakaano niya. So, hindi ko pa masyadong gamay to guys. First time ko lang to na gagamitin. Ito, click natin. Yan, so patay na. O, video ulit. So, start na natin. Yan, nagvi-video na to guys. O, ganyan. O, diba? So, pag swap naman natin yan, double click lang natin to para sa maging picture siya. O, naging photo na siya. So, mag-click na natin. Ayun. So, dito pala guys, ito yung pang gusto mo ng video, click mo siya. Tapos, kung gusto mo yung i-swap, yung photo, i-press mo lang din to. Yun. At saka ito naman, orientation, landscape, back, front, ganon. So, there you go guys. Salamat! Presenting my DJI OM5. Bye!